I just bought a new microphone guys. Ito siya. It's from Boya. It's the Boya Mini 2 wireless. Sa orange app ko siya nabili. Ayan siya. Before I'm using this one. Itong malaking version. So hopefully mas clear yung sound nito. So comment down below if this is good or not. So yung packaging niya is similar sa isang AirPods. Ayan siya. So nandito yung mga mics. So there are two mics. Yung isa gamit ko na. Nandito sa aking collar ba tawag dito? Anyway, ito siya. So, dito ko siya i-charge if malulubat na siya. And it's super tiny. Hopefully, naririnig nyo ako. I'm currently using it na. Ito yung isa. Ang liit niya, guys. Binuksan nyo siya. Meron siyang sticker or tape over here. Alisin nyo lang para mag-charge yung mic. And whenever you put it back, alisin nyo lang yung tape, yung sinasabi ko kanina. And automatically, parang may magnet sa baba. It will snap. Yan. So, hindi siya mahulog. Parang may magnetic sa baba. Yan. Para talaga siyang AirPods. Okay, let's close it.